love the gram. Oh wait, shit. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, paano ba mag-edit ng pictures sa PicsArt? So, simple lang. Kailangan nyo muna i-download sa Play Store itong PicsArt. Libre lang naman siya. Then, after nyan, pagkabukas nyo, click nyo yung plus. Then, all photos. Hanapin nyo yung gusto nyo i-edit. So, ayan yung napili ko. Swipe left. Sa baba. Hanapin nyo yung gunting. Ayan. So, iti-trim natin siya or ika-crop natin siya. So, yung katawan lang talaga yung kukunin natin. Huwag natin isama yung background. So, ayan. Naka-fast forward to guys ha. Then, save nyo lang. If okay na sa inyo. Dahil dyan, hindi pa siya fully finished. So, kailangan muna nating ayusin yung mga hindi nasama. So, ganyan lang kadali. I-focus nyo lang, i-zoom nyo lang kung hindi kayang i-edit. Ayan. Forward ko lang para mas mabilis. I-click nyo yung eye icon, ayan, sa baba. Ayan. Para makita nyo talaga na wala nang nasamang background. So, ayan. Then, pag okay na sa inyo, click save, yun sa taas. Ayan. Then, next, add effects. HDR. Ayan. Then, save ulit. Ayan. Double check nyo. Save nyo, double save. Baka hindi nyo ma-save sa mismong gallery. Yan, click nyo yung gallery. Done. So, ayan, panibago ulit. Click the plus sign. Then, punta tayo sa may background, yung white. Ayan, swipe left. Hanapin natin yung add photos. So, ito yung na-edit natin. Ayan. Ayan. Swipe left, ayan, add photo. Yung dripping na to nakuha ko sa Google. Madaming klase ng dripping doon. Kailangan black and white yung piliin nyo para ma-blend nyo siya mamaya. So, ayan. Sakto nyo lang doon sa katawan nyo. Ayan. Gusto nyo pahabain, hatakin nyo lang siya. So, liliitan ko to. Picture, ayan. Blend nyo lang. Sundan nyo na lang guys kasi naka-fast forward. Ayan. So, sample lang to ha. May nagawa na talaga ako. Papakita ko lang sa inyo yung paggawa. Then, save. Ayan. After nyong ma-save, diba wala ng background yun. Gagawan natin siya ng border ngayon. So, ayan. Same process. Cut ulit. Ika-crop natin yung katawan natin na may dripping na. Ayan. Katulad nung ginawa natin ng first step. Ayan, naglo-loading. So, ayan. Kukunin lang natin yung katawan natin na may dripping. Kasi kung gagamit tayo ng walang background kanina, hindi natin siya ma-blend dun sa dripping na effects or yung pinatong natin na dripping. So, kailangan muna natin siyang i-crop. So, fast forward ko lang to guys. Kung okay na sa inyo, save nyo lang. Yan, add border. Yan. Kayo na bahala kung gaano kakapal. Ayun, may mga tutorial din dyan si PicsArt. Yan, kung paano mo siya ma-edit. May mga background or may mga effects. So, ito na yung resulta ng ating na-edit.
So that's it for today's video, guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe if you haven't yet. See you in my next video. Bye!